Good morning guys. Happy Monday. Ayan, start na naman ang ating busy week. Maaga na akong naligo kasi pinapatuyo ko pa yung buhok ko. Kapal-kapal. Ang hirap patuyuin. Yan. Then nakapag-pick up na rin yung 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 DHL yung mga ginawa ko kahapon. Kaso may mga to follow ulit na kailangang ipabook. Kaya we have to what? Kailangan natin pumunta ng store. Yan, maaga. Alas 4 na guys, so nalipasan na tayo ng gutom. Kain muna tayo. Nagpababa ko kay auntie ng rice, tapos yun niluto ni Nene na papaya with tinapa flakes. Ayan, pampalasa. Tinapa flakes yung nilagay niyang sahog. Yan. Then, meron akong ano ba to? Fried bangus. Kain tayo. Ikaw, Chen? Kain na, Chen? Ayan guys, dahil kinakabahan din kami, nag-test din kami. Yan sa live test. Yan. Si Nene, si Rico. Yan. Ako mamaya na kasi kakakain ko lang eh. Negative. Ikaw, mag-ano ka na rin. Ayan. Yan, negative. Charan. Negative. Diba? Para makasiguro lang tayo sa mga sarili natin. Kasi mamaya niyan, walking COVID na pala tayo eh. Para hindi na makahawa. Ayan. Pang ano lang guys, pero hindi to pwede sa guys ha. I mean, kapag yung ipe-present nyo ba, kasi kailangan may certificate talaga. Etong home test kit, para makasiguro lang kayo sa mga sarili nyo, yung ganyan. Lalo na dun sa mga may nararamdaman, na may lagnat, sakit ng ulo, yung ganyan, mag-test na agad kayo. Home test kit pwede naman. Pero kung may kaching-kaching naman kayo, diretso na kayo sa sa testing center. Yung swab na talaga. Pero ito antigen din to eh. Kasi yung nasal is antigen din yun. So parehas lang sila. Kaso mas madali lang gamitin yung saliva. Gawa ng spit nyo lang doon sa tube. Tapos may lalagay lang kayong reagent and then lagay nyo doon sa test kit. Tapos yun, malalaman nyo na within 15 minutes. Ikaw? Hindi pa tapos yung Negative. Ilang na? 15 minutes kasi guys eh. 5 minutes na lang. 5 minutes. Pero wala na yan. Negative na yan kasi nauna na yung C. Kasi pag nauna yung T, asahan mo positive talaga yan. Yan. Or negative. Ayan, second batch guys ng testing namin. Kanina si si Rico, si Dayan, tsaka si Nene. Ngayon itong boys. Si Jack, si Jasper, tsaka si Ponying. Ito, negative. Si Jasper, negative. Si Tito Ponying na lang. Tito Ponying, na? Moment of truth! Wala pa. Wala pa. Nagkakaloka ba nun ako? Nervous din ako, syempre, di ba? Isa lang dito mag-positive eh. Huwag naman sana. Ayan. Kaya, yun, every 2 weeks guys, magaganyan kami. Kaya, yun nga, meron ako na ito for personal talaga. Ito rin yung ginagamit nila, nila Corina Sanchez. So, every 2 weeks din sila, nagsasaliva test sila. Para at least, di ba, panatag ako, yan. Lalo dito, kasama ko yung pamilya ko, tapos umaakyat ako, kasama ko naman yung mag-ama ko doon. Umaakyat din ako kila Nene, may mga bata doon. Yan, kailangan ko lang kapanatagan ng loob. Ayan, nagpapaturo ako sa anak ko paano mag-download ng mga materials na pang-post ko sa Facebook. Bagong product na materials. Hindi ako marunong eh. Ayan, paturo ako sa kanya. Yan. Basta pag magko-convert ka, lagi ka punta dito. Ay, ikaw na. Ako, sabi mo, papaturo. Oh, paano papaturo? Nandyan ka. Dito, lagi dito sa lingkod. Okay. O, basta download mo na yun para ma-post ko na. Alam mo naman, si Mami lang yung taga-benta. Okay na yan? Kukunin ko na lang, please. Send ko sa'yo yung link, tapos download mo, send mo sa akin yung final Send ko na yung link, download ko na lang. Okay, sige. So, yun guys. Hanggang dito na lang ang vlog natin. At busy pa ako nagsasagot ng mga inquiries. Ayan. Thank you. See you tomorrow. Sabaw na naman ako. Ba't nag-thank
Thank you sa inyo. Ayun, thank you sa panonood ng vlog. Ito lang kakwenta-kwenta. Bye! Good morning, guys! Happy Tuesday. So, kahapon wala akong vlog. Gawa ng sobrang busy talaga. As in, pagkababa ko nung 9 AM ata, nandito na ako. Maghapon yun. Kaya, grabe. Yung yung pagod ko kahapon talaga naman. Sunod-sunod yung bookings ng, puro essentials yun, guys, ha. Sunod-sunod yung booking ng Lalamove, yung mga nagpipick up. Tapos, may online orders pa. Kaya, grabe talagang, ay, thank you, Lord. Hindi kami na-zero talaga. Yan. And then, yun nga. Good morning. Tuesday na. Tapos, maulan. Ayan, medyo mataas nga yung surcharge ngayon sa Lalamove. Kaya yung mga nagpapalalamove ngayon, minove na tomorrow. Kasi, ang taas din, 100 din yung surcharge sa Lalamove, ha. Kaya, yun, wait na lang sila na mawala ulan or tomorrow na lang daw. Kaya, yun guys, good morning! Hindi rin ako nakapag-edit ng vlog kahapon. Hindi rin ako makapag-edit ngayon kasi ito si Percy. Nandito na naman po sa sa laptop ko. Nakakaloka. Ayan, umakyat na yung yung voice kasi 12 tanghali na, alas 12 na, pinakain ko muna at parating na naman din yung mga supply ko. So, ganun lang guys, kapag dumating yung supply na yun, pag napaubos ko yun, re-reorder ulit yun. Hindi rin ako nag-i-stock ng marami kasi ayoko na ma-overstock, matulog yung puhunan. So, rolling lang. Yan, morning! Ang saya-saya ko lang ngayon kasi yun nga, sobrang dagsa lagi yung order sa akin. Lalo ito guys, itong linwa tea. Ang sarap nito, I swear. Grabe, kakaiba yung lasa niya. Yung amoy niya, dati nawiweirduhan ako. Ngayon hinahanap-hanap ko na yung amoy niya. Para siyang alam mo yun, amoy kahoy, amoy dried kahoy na nilaga. Ganun siya, pero ang sarap niya. Nakaka-addict siyang inumin. Ayan, para to sa lung clearing tea. Yan. Pang din to ng guys, ng virus, pang prevent. Yan, sobrang bilis sa akin ito ngayon. Tapos ito pa, mga essentials talaga guys, pabili sa akin ngayon. Itong pang sanitize. Ewan ko, napakita ko na to sa isang vlog ko. So ganyan siya. May tatlong na kasi nito, pangatlong na to design na in-order ko. Kasi ang bilis maubos. So ito yung una. Ayan, pe-press lang siya na ganyan. May UV light na kasi sa kanya. Pang ganyan, sanitize na mga boxes, dumadating. Yan, 3 seconds press lang para mamatay or masindihan. And then, ito, ayan, puro yan papaano ngayon, puro yan ni Papa LBC. Ayan, yung linwa pa rin. Tapos, itong tea. Tapos, meron ding oximeter pala, guys. Ayan, dami kasi naghahanap sa akin ito since may essentials na ako. Pati ito, may naghahanap na. Yan yung pulse oximeter. So, sige, sabi ko, kung ano mga kailangan nyo, bebenta ko na. And then, ito pa, ito yung bago, ang nito, super galing nito. Alam niyo siya yung beads siya na napuputukin nyo sa mask nyo. Parang mask, ano ba tawag doon? Sa pinost ko sa parang mask partner siya. Ayan, puputukin nyo lang siya sa mask nyo para hindi amoy hininga. Hindi kayo masuffocate. Ayan. Tapos nakakaano din kasi siya, nakakaginhawa din siya gawa ng may pagka-mentol, tapos may may sangkap din yan ng sangkap sa linwa capsule. So nakaka-prevent din ng ng virus, 'di ba? So ganda nito. Mura lang pati ito, 200 pesos lang siya. Ayan, 200 pesos. Tapos 100 beads na. So yung kailangan yung putukin sa sa mask is 1 to 2 pieces lang. Or kapag sobrang sobrang clog yung nose nyo dahil sa sipon or dahil sa ubo, yung gano'n. Magputok lang kayo ng dalawa sa nyo, sa finger nyo, i-rub nyo lang. Tapos, sisingutin nyo lang. Ano ba ginagawa natin? Parang suob, yung gano'n. Pero sa kamay nyo lang, sobrang nakakaginhawa. And then, matagal to sa matagal matanggal yung amoy niya sa mask. I swear. Ayan, may dumating tayong bagong stocks, guys. Kaya, gamitan natin ito. Hello, sis Karen. Thank you sa message mo. Ayan, nilista ko na yung yung Inaba Churro.
for Percy. Ayan, bibiling ko next time. Para kay Percy boy. Ayan, yun. Bait niyan eh. Bait na makulit. Ayan, katulad niya. Paano ka makakapag-edit? Nandyan ka. Ha? Paano? Palo na yan eh. Tapos, ayan, simula na nandito to nawala yung mga ano dito eh. Mga bubwit. Tsaka ipis. Yan. Ouch! No biting! Banatang kita na. Ano muna ba to, Rico? Na, ano muna ng kuko? Pinutulan na ni Bobby. Pinutulan na. Kasi grabe nung pagkadating niya dito pa lang. Guys, yung una-unang week niya dito. Grabe, lahat kami. Ang dami naming kalmot. Parang binlaid yung kalmot nito eh. Ngayon hindi na masyado. Kerebels na. Like before talaga eh. Mararamdaman mo na lang yung biglang paghapdi pag binasa mo eh. Pag naligo ka or naghugas ng kamay. Magulat ka na may dugo na. Kahit si Lucas Ang lalim nung kay Lucas eh. Loko tong Percy boy na to eh. Baba na. Gaano tayo? Mag-i-edit tayo. Habang wala pa masyadong booking. Gawa ng maulan. Linis talaga ng pusa. Edit muna tayo. Alis na dyan. Doon ka na mag sa mga boxes. Dali na. Doon ka na. Tara na, Percy. Oh, saan ang dano? Ayan si Mama. Sabagay, diretso lang naman yung pababa eh. Enjoy sila doon sa sa probinsya. Pwede naman yun, Ma. Para pag summer, may tayo doon. Pwede May papreskuhan. Yung may yung CR, parang talaga, may yung probinsya. Alam mo yung talaga, yung mga kawayan din, no? Parang style probinsya talaga, yun ang maganda. Oo. Pero malapit lang doon sa Kubo. Oo, yung nga niya, tikit lang sa kubo. Tapos yung pintuan niya doon mismo sa loob ng kubo. Yung CR? Ang bahay din. Wow! O, diba? Sana pala kubo na lang pinatayo natin, hindi na mansyon nyo dyan. Gustong-gusto yung kubo. Good morning! Look who's here. The bagrat. Ang aga-agang na bagrat, kaya binaba ako dito. Yan, ang aga-aga ko din nagpa-deliver ng McDo. Matigil lang yung kabagratan niya. Tingnan mo yung chicks natin, baby. Pero tayo ni Tata. Sobrang fluffy ng chicks. Ano? Percy? Cat. Cat? Oh, sige, punta mo na yung cat. Dali. Ang ginagawa si Tata. Dali. Yeah. Gandang hapon, guys. Dito na ako sa shop. Look, Percy, oh. Sino yung Percy? Look, Percy, oh. Sino yan? Ha? Sino yan? Ayan. Wala siyang ginagawa dito kundi mangulit. Kundi istorbohin ako. Dito lang ako kapag edit. Oop. Yan. Sige, amayin mo na ni Mami. Baon ni Mami. Ay, nagbabaon na lang ako, guys. Sobrang busy. Hindi rin ako makakain na sa amin sa taas. Pinagbabaon na lang ako ni Auntie ng kanin. Tapos humingi ako kay Nene ng ulam minsan. So, gayang, oy! Ano yan? Curious ka? Chimken? Chimken? You want chimken, Percy? Yan, chicken kasi yung laman nito eh. Tapos, ulam today is bopis. Kaya inaantay ko. Kumakain lang yung boys doon. Yan, sabi ko, isabay na lang pagbaba nila yung ulam ko. Ano, Percy? Naunahan mo na ako dyan. Akin yan eh. Kulit mo talaga. Ayan. Tapos weekly din to naliligo. Pinapaliguan to ni Rico. Spoiled to dito eh. Yan. Sa shop, pusa. Sa taas namin, aso. And speaking of aso, ginagawa na guys yung kubo nila sa Nueva Ecija. Kaya gusto ko na rin makauwi para matingnan namin. Yan. Kasi yung mga hotdog ko dito is papadala ko na nga dito. Dadaling ko na rin doon para nakakatakbo sila. Oh. Bigyan mo din daw si Percy. Patingin. Grabe ang mahal na, no? 25 isa. 25 na to. Kaya mo, lagay mo muna sa freezer, Rico. Mamaya kakainin after, lunch. Kakain ko. Ayan. Yung sana binibili ko, yung sa Monay. Kaso 30. Grabe yung mahal. Pero, syempre, sila kuya naman naglalako yung init.
Then, na dinadanas nila, diba? Kaya doon lang kami sa maliit. Matikman lang. Kasi favorite ko yung ano, yung dirty ice cream. Tawag talaga dyan guys, dirty ice cream. Pero hindi literal na madumi. Gusto ko yan. Kaysa dun sa ano, sa Selecta, sa Magnolia. Mas gusto ko yan. Ang sarap lang. Yun. Anyway, ayun nga guys. Wala akong masyadong vlog pa today. Lalo na ngayong week. Kasi sobrang na-busy namin nung ano na Rix. Etong week na to, no, sobrang busy namin as in simula Monday. Doon sa ano sa test kit, talagang bonggang-bong. Sabi ko, grabe, ang dami sigurong ano, dami siguro nagpa-positive talaga sa Linwa. Yan, grabe na, may bagong dating na naman nga ako na isang mother box kahapon. Lagi ko nila sinasabi, last na tong mother box na tong mag-restock ako, last na to, promise. Pero every 3 days ata or every 4 days guys, nagre-restock ako ng Linwa. Sobrang bili. Tapos yung tea, yung mga essentials talaga ngayong ano, ngayong pandemic, yun ang binibenta namin. Kaya kasi pinakamurot na. oo, kami kasi pinakamura. Lalo na sa ano, sa test kit. Ayun, bawal siya actually guys. Kasi dapat professional lang yung na gumagawa. Pero syempre, gusto nating makasiguro din sa sarili natin, di ba? Kaysa naman magbayad tayo ng 1,000 ng 1,000 sa clinic or sa mga testing center, di ba? Yung ano na lang, yung home kit na lang. So, yun. Daming nag-a-avail nun. Kaya doon kami na busy, lalo na nung Monday ata. Yung grabe, halos mag-overtime na kami dito. Gabi namin nagpapalala mo pa. Tulog na kami, may tumatawag pa. Pwede pong pabili ng ano, ng test kit, please. Kailangan lang gano'n. And meron pang naghahanap nung ano, yung gamot na vial sa ano na talaga yun, sa may sakit na COVID na, yung ano ba tawag doon? May level ng ano, ng COVID. Severe. Yung severe na, naghahanap sa akin ng vial. Ano ba tawag doon? Hindi ko mabigkas eh. Basta may Zoom na something na gano'n. Alam mo, nag-inquire ako. Guys, grabe. Tumataginting na 75,000 pesos per vial. Imagine nyo yung per vial. Sabi ko, tinanong ko din yung nag-inquire sa akin. Sabi ko, ma'am, totoo ba? 75,000 per vial nito. Sabi niya, ma'am, mura pa nga yan eh. Kasi sa iba, 90,000 per vial. Sabi ko, sus Maria Josep! Grabe ka ano. Kaya guys, ingat. Grabe. Ingat talaga. Kasi hindi biro ang ang COVID. Promise. Kaya kami dito, nagpaskil na kami dyan na no walk-in na muna. Pero parang nag-walk-in minsan, buti na lang maagap tong mga kapatid ko. So hanggang dyan lang sila sa labas. Inaabot na lang namin. Kasi mahirap na talaga. So ingat din kami rito. Ayan. Diba Percy? Sana naman ngayon Percy makapag-edit ako na. Huwag mo akong tambayan dyan sa laptop. Tulog pa yan. Tulog pa yan. Pero lag naman yan. Spoiled yan dito eh. Spoiled ng Percy na yan eh. Love ako eh. Sabi niya eh. Love ako eh. Wala na akong cat food, mami. Mamay. Wala nang cat food si Percy. Kain tayo. Bopis tsaka chicken. Sino nagluto, Bunso? Bopis. Sarap. Join forces daw. Ito luto ni auntie. Luto sa taas. Ayan, kumakatok lang guys yung mga mga buyer. Happy birthday, Jo! Kain tayo guys. Dala ni Tito Girl. Boyfriend ko. Oh, sana all my boyfriend. Char! Ay, kanina pogi nung rider. Kawa ni Pauli Abilino. Hindi ka na kasama dito. Kamustik na, grabe. Ang landi eh, no? Ayan. Pinicturan ko, syempre di ko nga pinost. Sa akin lang yun eh. Ayan, kain tayo. Kasi di ba puro puro palalamove lang kami. Eh sakto, may ginagawa si Rico tsaka si Jack. Kaya ako naglabas nung parcel. Aba sakto, ang gwapo nung rider talaga guys. Ang landi. Minsan lang naman tayo maglandi. Gusto ko nga siyang invite sa Baguio as a friend. As a friend.